Guys, magandang hapon. Sa ngayon na itong vlog, ngayon na lang naman tayo nakapag-video kasi ito lang ang oras natin para yung pagkakataon na makapag-video tayo. So, sa ngayon nakapunta po tayo na Masbate. So, itong area na to ay area pa rin to ng Albay papunta yan. Ako may problema ata yung truck, may hirap, may hindi nakaahon na truck. So kailangan movement ay mag-manage ng traffic kasi paahon to. Mahirap na yung malaking truck ay kaya hindi dapat tayo lapit para matras man, hindi tayo masyado lapit kapag ano pa tayo. Hirap niya. Pero kasi medyo nagka-problema. So, aberya. Sige, sa pala thank you. So, paano siya? Bada pa. So, mahirap na siya malapit kasi para matras hindi tayo pagkakataon makayos kung masyadong malapit. So, yan mga kamoto para tayo papunta na tayo pier para makapag-sakay sa so time check alas 4:24 ng hapon. Medyo inaabot tayo ng malakas na ulan kaya sa area namin agban wala naman medyo pagdating natin tapos tayo pero kaya kondisyon wala kasi basa pa yung kalsada. So sa mga kapwa ko Bicolano, madali ko po ito
sa Tuyo Gabus. So sirin kita sa area Piuduran para magkabalyo. Masakay kita sa Roro kasi sa Masbate. Siyempre ako naman sa tayong trabaho, so nagkaguglar kita pagkakataon na makapag video para maka-upload ating mga rides. Actually dahil maniyo rides talaga, pero nagkakataon ka na mag-video kasi pabasik man dito sa tuyong trabaho. Ayan, mga kamoto, sa kuyang kapwa mo titulano nagkapuha pala mag-content, mag-vlog, kaya kung ano pa mga vlogging. Ayan o, yan ang parte kang ligaw. So nasaan ba ipakita? Ay ipakita sa ako nasa area pa ang ligaw. May ipakita sa ako pa Piuduran. So sige, mga moto, diretso lang po nakita sa tuyong pukusang nakita sa tuyong pagmoto. So ayan, kaya naman kumakuan medyo mahirap na. So hindi naman siguro. Ayan, hindi lang ang ano lang talaga nagdiyo, mga cornering dapat precaution ka mag-alay, lalo na sa mga corner. May mga araw yan, may mga ido, may mga sakit na nga makaligis kitang ido, kaya cautious mag-alay. Tapos sa diyonta na dakulang matuta sakit mag-alay, mag-tumbling kita dyan kung makasakit kita ng ido, kaya makapagka kita ng ido. Kasi minsan kaya bigla nagbabaral yung hindi mo akalaon na gusto mo inutan siya, pulan masabay masay mo pagkasarami ka na bigla mamabal.